Siga ka. Oh, nakapampangas ka. Porkit naka-yellow green ka lang ang short. Yanagan mo. Yanagan mo. Makipapuala. Ha? Anthony. Anthony nga talaga. Nasa mo. Ako rin lang maestro na kumangmang magtibagpagan. Basitang basit di iko na ito yung mic ko. Basitang basit. Nasawa mo? Manaw? May kadwa ka ako ba? May kadwa ka mo. Wala na lang ko silaps. May kadwa ka pa ilaan. Ay, wala. Sige, hindi labat na tabla. Ha? Ate, ikaw ubing ka. Nagkapal-tarupa. Naglakay-tarupa mo. Basta hanggang kakot Naka-video ka niya. Knockout ka pus ka. Manatawag mo niya. Pinagkita nga naman ang tawag ka. Mga 62 ka. Manatawag mo niya. Line of 3. Mga 37. Oh, 37 na picture niya. Tanong bagay na. Sa amot, line of 3 amot. Under eye. 30. Oh, kahit nalalamang. 30 pa ilang. Oh, nilaban mo tabla. Ada girlfriend mo? Bagal-lagal ko, tasawa ko. Awan ti pa. Ato yung nalaki nga ta. Alam. Sika ka rin ka. Pinagchuchusi kayo, mas lang ka nagbabaw. Napakilanagan mo, nag-imot kayo. Yanagan mo. Ang asyak nga. Anda ka mo pagpapasulan. Ang asyak. Yanagan mo. Yanagan niyo. Sino katugtog yun taya? Tino, Dok. Sama ni Nati. Natira. Sila ni Tino, Dok. Siya ni Natira. Di nalalaik man ang nagtagtag tayo, ma'am. Sound check. Talaga nga, magpagay tani parehas na nga nakuntong tilog-puna. Wow. Kakauta. Alam mo mga, agsisida ka titaraw. Tayo so request na naging tinananay na ito next. Agsisida ka raw? O sosyal, mayaman kayo. Saluyot. Apay na saluyot ni sida niya. Name Imash. Tinagalgales. Hindi ako natadiligaw. Chismuso ka kape. Namudinding na natadiligaw. Nyanagan niyaw. Tino nga talaga. Ano tawon ni Tino? Katin nyo ato. Saka to dati damdama. Nga po, nagdangraw. Nang sa makalding na to. Agad kapalmulin. Lastog ka. Kapalmulid nga. Agad bonox. Hindi ba lang. Garaw ko nga talaga. Nya trabaho yaw. Natulong. Nya trabaho yaw. Agrar. Nalay kayo karot na tubugkal. Tugkalan na makarot. Sige. Para kayo na mato Baro pay. Oo, sakto. Baro ko na yun. Nagdaan mo ruba na. Baro ka pay. Baro ka pay ka daw. Oo, baro ka pa. Na. When ading, sakto balasa nga. Pulos nga ang din naging asawa. Oray damagon nyo kayo ni Katugama. Sungaling ka mata, wait. Sinungaling ka, sige, kantaan ka. Dan, nakataw, nakatipe ka. Oo, nakataw, yung nagkuhatid tao eh. Hindi ka nga eh. Takalagtan, di ba ka nga nakataw, salatan na titarungan, hong. Madikayot ng tuloy kahit ko adyan eh. Diyak kahit medyo fresh, kahit medyo nalungtod.
Namimas ti kasto nga klase ti tarong. Niyari ko dato ti tarong isulat at may sanain tulong at tarong. Wow. Nangisip ngam natubog. Ngam na eh, kung nata-i-check ko pa na ako, delikado. Kulatong natarong samot ka. Igigusan na sa... Agari ka! Bakit nakakalungkot mo? Sige, jujukon ka lang ha. Tiraga mo. Kaya ito yung ang kanta, sige, takantahan ka. Gaw, maestro. Alaw nila nga ito ha. Bawasa ako. Ay, sala ka! Ayaw mo kaya tagkakwarta. Ayaw kaya. Ako rin. Nakadaldal daw eh. Naku na. Bigat nga taraw. Kaya mo jibigay na taraw. Siya kami namang mga anak ni tarong parbangaw. Oh, tanong nga mapas madingiwat ka. Oh, sa umasuot at tagamdama parbangon mga anak taraw. Pagkatulak tinibod. Hindi mo malabasan ni Gina eh. Pagtakaw kami. Joke lang. Kapay yan, nati paborito mo ayang aluto ti tarong. Tinuno, nagimasdaran niya ngayon nung lumisit nga tarong niya. Nung umisit aral ka labusang niya. Samoy dumudumudumudumudum. Eh, kunan mo sa bali pang idumuduman. Dinagragsak ka, tatay din kaya. Tatay lungkot buhay ka, tatay nagragsak biyag mo. Among, tibiyag, may salang data. Agiso magkatawa ka. Ano di ka ito nakaisip, di ka ito nakakatawa, natay ka. Natay kantong, ang matata. Matay ka pa ilaan. Agaw, maestro. Sala ka garot. Salahan, nagagag. Tumatag, inadar mo nga. Isang tatlo. Sinag, sala ka. Sala na ito eh. Kumingin ka na ka. Para ka dyan. Pearly shell from the ocean, shining sun. Ay, maray! Pearly shell mo daw. Sige, kasi yan eh. Kasano kaya sala nata? Nalay ka nga sa mga tarong buli nga perlisa. Magkakagaw ka mo. Haka mabaling nag-microphone ng ka mga kanta. Kaya mag-mic kaya. Makakanta ka. Nagsala ka lang salatan. Di ba lang ikaw to kwartam. Oh, pero iso. Nagkatimon tao, rapo ko. Palas naman ba si Tadji speaker nag-pipid ba? Lalay ka ma. Medyo isang kasaltag mo. Kaya mata, makasala-sala sa. Oh, maestro, pasaw. Para kang basay. Oh, salah. Sarili ako guys, dito. Kulay pink. Napalay, nakuri ka. Tinakaw yung sabutan.
kami kataon. Bagi mo. Ayun na nga. Antonin. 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 Antonin kaya natin yung Hello Kitty ako. Nagsagsikilas. Di ba, Antonin, promise itong katukwartam. Gatang mo ti chinilas. Basit na. Tagwabang kayo lang sa kam. Tagwabang kayo lang sa kam. Ano ka? Saka-saka mo ito na. Mga tuyan, tagsaka-saka mo taon. Mga taon. Mga tuyan na ganabanluga ko. Sabay nagadukin ng kuha sopas. Nagsuga ko pa. Ay, tulad na yun. Nag-vibe mo ng tunay. Awanti, substitute na ta. Substitution rep. Anthony out. Nato in. Ay na ngayon. Puta ka Anthony. Datan. Ang ating first honor, Anthony. Ay, supportive na kita nga lalaki Supportive. Pana? Ay, ako lanlag sa ang sabay mo. Abi mo rin tayo. Ako lanlag sa anon. Ang ano yung chinilas. Ikang ganap na mapagkatang mo sa kagasot. Gara sa kagasot na nga, pa'y nagsweldo niyo sa lane. Ano? Kaya naman sa kagasot ay ganun. Ay, kanak di sa kagasot naman. Pagkatang, Rinig ka, nagpasin mo na tayo sa kamaw. Yawin mo ata. Adam na nga. Ang kalapagkakang mo. Sige. Titarong. Ket na vitamina. Nagimas. Tuwa nga bukalan na. Pulis. Pulis.